Bakit sila ay naalila? Bakit sila tinotorment? Bakit naranasan nila tong hiding, hungry, hurting, and itong hinahunting sila, mga kapatid? Ang dahilan po ay yung verse 1 malinaw. Okay? So basa. 1, 2, 3, go. Then once again. Tapikin mo muna yung katabi mo. Once again. Okay? Ulit. Then once again, the Israelites started disobeying the Lord. So he let the nation of Midian to control Israel for seven years. Now gusto kong laliman ng kaunti yung parte na ito kasi just lately, ang dami pong video na kumakalat patungkol sa maring, maling katuruan laban kay Yahweh. Now that word, Lord, in Hebrew, that is Yahweh. At ang sabi nitong mga maling katuruan na ito daw pong Yahweh or God of the Old Testament is an evil God. So gusto kong i-correct, baka mamaya nakarating sa inyo yung mga video na yan. So gusto kong hapyawan ng onti ito kasi ang sabi nila, just because, katulad nito, yung verse na ito, pwedeng i-interprete. Eh. Sabe, ito ang mga sabi nila, batayan nila. If God is good, if God is love, then why he let the enemy to control, to punish them? So nasaan ang Diyos ng pag-ibig? Are you following? So, there are two sides about God. First, God is love. The other side is that God is righteous. He is just. He is love on this side, but on the other hand, He cannot tolerate sin. And Romans chapter 6, verse 23, sin must be punished. That is why, because of His great love to us, dahil mahal tayo ng Panginoon, at ayaw niyang map mapahamak tayo, subalit, ang ating kasalanan kailangan pa rin maparusahan. The Bible said in John 3.16, He sent His only begotten Son. And He let Him die on the cross. He, he was punished for our sins. Bakit tinayaan niyang mangyari ito? Because God is love at the same time, He is just. Amen? Now, ang hinahanap nilang Diyos, yung puro love lang. So they are looking for a kind of God na puro love lang. Because love cannot be evil. In my long study of the Bible, here's, here's my conclusion. Love without justice is evil. Narinig niyo ba yon? Love without justice is evil. Now, gusto kong i-prove sa inyo sa simpleng paraan. God is love, at the same time, God is just. May anak ka na? Oh, wala pa. May anak ka na? Wala pa. May anak na po kayo? Meron. May anak ka na? Meron. Ito mukhang may mga anak talaga eh. Ng paano kung yung anak mo, Sobrang bait. I, I'm trying to help you understand paano naging God is love at God is just. Paano kung yung anak mong mabait, binato yung anak niya, hinampas, basag yung ulo, duguan, tapos, ito naman, bilang matinong ina, at ito bilang matinong ina, anong expectation mo na gagawin niya sa kanyang anak? Ha? Pangaralan lang. Iduguan na yung anak mo. Nasa emergency hospital na. So bilang matinong magulang, anong gagawin mo sa anak? Ha? Ikaw, kung yung anak mo nakabasag ng ulo, anong gagawin mo? Paluin. Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan? Dahil. Hindi dahil mahal mo siya. Exactly. Amen. So kung dumarating man sa buhay natin ang disiplina ng Panginoon, that doesn't make him evil. In fact, his discipline to us makes him a good God and a loving God. Amen ba? So our God is love. And at the same time, He is just. Amen? Now, kapag puro love, walang justice, mga kapatid. I think that's evil. Paul remind Timothy, ang sabi niya, the love of money. Kapag walang hustisya, ang pagmamahal is the root of evil. So, hindi kasalanang umibig, pero dapat may justisya. Amen ba? Verse 2. May natutunan ba tayo? And the Midianites were so cruel that many Israelites ran to the mountains and hide in caves. Grabe yung cruelty. And then verse 3. Every time the Israelites would plant crops, the Midianites invaded Israel together with, meron bang kasama, Amalekites and the other eastern nation. Ang dami po. They rode in on their camels, set up their tents, and then let their livestock eat the crops as far as the town of Gaza. Na picture out yun ba? Magdadala sila ng mga kamilyo, lahat ng mga hayop na kanilang sinasakyan. Sabi ng Bible, hindi sila mabilang Pupunta sila sa bayan ng Israelites at lahat ng kanilang pananim, kakainin ng kanilang mga hayop. That's cruelty. And then, the Midianite stole food, sheep, cattle, and donkeys like swarm of locusts and they could not be counted. And they ruined the land wherever they went. Nakita mo yung saklap ng kanilang pangyayari? na kanilang sitwasyon. And then verse 6, The Midianites took almost everything that belonged to the Israelites. And the Israelites begged the Lord for help. Ano daw nangyari? Yung daw mga Israelita dumadaing na sa Panginoon, Tulong! Sa totoo lang, mga kapatid, gaya na sinabi ko sa inyo kanina, sa tuwing naghihirap, okay, ang ating mga anak, nahirapan sila sa karamdaman nila or what, maging tayo din nahihirapan na pinapanood sila. Do you think sa nangyari sa bayan ng Israel, hindi rin nahihirapan ng Diyos? Masakit din para sa kanya na ang kanyang sariling bansa ay nahihirapan. Subalit so mga kapatid, kung dahil ang Diyos pag-ibig, kung yan na lang ang tanging paraan. Nagiginig pa ba kayo? Kung yan na lang pahirap na yan, kung yan na lang pagkaalila na yan, kung yan na lang cruelty na yan, ang tanging paraan para makabalik tayong tumawag sa Panginoon, pahihintulutan ng Diyos. Amen. And you begin to ask, Lord, why why are these things happening? why bad things happen to good people, especially to the bad people. Kasi kung yan na lang ang tanging paraan para matuto kang dumaing sa Diyos, pahihintulutan ng Panginoon. So, look at their prayers. And they begged the Lord for help. May tanong ako sa inyo, tinugon ba sila ng Panginoon? Tinugon ba sila ng Panginoon? Sinagot ba kaagad? May answered prayer ba kagad? Ha? Huh? Look at this. Sinagot kagad. Pero alam niyo mga kapatid, minsan yung answered prayer ni Lord, hindi yung katulad sa ating inaasahan. Meron tayong pinagpipray kay Lord, pero iba yung sagot ni Lord. And because we lack of discernment, hindi natin nakikita, hindi natin na-appreciate yung kasugutan ng Panginoon at katugunan sa ating mga panalangin. And then most of the time, mga kapatid, dahil hindi natin siya na-identify, na, na, na na-recognize, eto na palang katugunan ng Diyos, most of the time, we ignore the answered prayer of God. Makinig kayong mabuti, tinugon ba sila ng Panginoon? Tinugon. Look at verse 8. Verse 8. Yan ang answered prayer ng Lord. Lord, tulong! Lord, hirap na hirap na kami. Anong answer prayer ng Panginoon? Basa. One, two, three, go. And the Lord sent a prophet. Pambihira ka naman, Lord. Oh. Ang prayer natin, prophet. Lord, prophet. Ang pinadala, prophet. Teka, Lord, ba't mali? Pinadala. Madalas si Lord, tumutugon, laging ang pinapadala, prophet. Pero ang nasa isip natin, prophet. Amen. Paano si, si David naging hari? Ang pinadala, prophet. Nung si David nagkasala, bumagsak. Anong pinadala? Prophet. Nung nakabangon si David muli, anong pinadala na naman? Prophet. Nung ang widow walang wala na, anong pinadala? Prophet. When most of the time, God would answer our prayers and the answer is His prophets. But we fail to recognize kasi ang nasa isip natin, Lord, prophet. gusto ko mga makawala sa kawalan na ito. Yung prophet nagsasalita na. Nagpa-prophesy na. Nagsasalita na sa, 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 mensahe na pinapadala ng Diyos. And then, we ignore the prophets. But because you are expecting profit. Bakit? Bakit madalas ini-ignore natin yung prophet? Tignan natin dito. Sabi ng prophet, the Lord God of Israel, so listen to what I say. E, ganun na naman talaga yung mga propeta eh. Pakinggan yung sinasabi ng Panginoon. You were a slave in Egypt, blah, blah, blah. Anong sabi ng mga tao? Pambira naman. Laos na yan. Paulit-ulit na lang tayo sa niligtas mo kami sa Egypt o yung sitwasyon natin ngayon. And we don't like hearing those things. Bakit? Alam ko na yan. Alam ko na yan life guide. Alam ko na yan cell group leader. Alam ko na yan pastor. Alam ko na yan kapatid. Dami nating alam. Look at verse 10. I am your God. And I told you not to worship Amorite gods, even though you are living in the land of the Amorites. But you refuse to... Ano ang isyo? Refuse to do or refuse to listen? Ang problema kung bakit lalong napahamak ang isang tao, because they refuse to listen. Kung nangyari sa kanila to, maaring nangyari sa kanila. Sabi ng Bible, ang pangyayari nung unang kapanahon ay lesson para sa ating lahat. Amen ba? So mga kapatid, bakit natin pinag-uusapan ang mga bagay na ito? Dito nakikita natin, grabe yung takot nila. And there are things that cause fear. Pag-usapan muna natin saglit yung fear. Okay? There are things that cause fear. Number one, control. Sabihin natin lahat, control. Okay? Look at verse one. So he let the nation of Midian control Israel for seven years. Bakit katakot pag nadaan sa madilim? There must be something controlling your heart. Ha? Huh? Lagi mo kasing pinapanood, horror movies eh. May stronghold. May nagku-control. Are you following? Iihi ka na lang, tabiya po, tabiya po. Anong tabiya po? You are son of the Most High God. Amen. Di mo kailangan magtabiya po dyan. Mga demonyo yan. Mga kaawa yan. Dapat mangingili. Sila dapat ang magtabiya po sa'yo. Come on. Now what's controlling you? Um, sa Itbayan, Batanes, mga kapatid. Kung kayo po'y mapasyal po doon, isa po sa kanilang mga tourist attraction, yung tinatawag po nilang uh, ancient graves. Okay? Kung makikita niyo po, meron pong mga libingan doon in a shape of a boat. Okay? Eh, tayo mga Pilipino, hindi naman tayo ganyan. Pag may namatay, hindi naman natin isasakay sa bangka, di ba? Lalo na kung bangka gawa sa bato. So pag namatay, ilalagay nila sa gitna ng nakashape na bangka. At yung bangka na ito, Facing towards the sea. And they believe na eto daw pong Itbayan Island, mga kapatid, no Ang mga sinaunang settlers daw po dito, para sa kanila, they believe that they were sort of Vikings. Alam niyo yung mga Vikings? Yung mga sailors, ba, mahirip maglagad, mag-explore, mag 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 mga ganyan. So yan yung pananaw nila dyan. And um, iba yung kanilang kultura, iba yung kanilang paniniwala, iba yung kanilang reliyon, iba yung kanilang sistema sa paghahanap buhay, maging ang kanilang sa paglibing ng kanilang mga mahal sa buhay kakaiba. Until the Spaniards came and take full control of that island. Nung pumalit ang Spaniards, mga kapatid, here's what happened. They control the island that leads the change of culture behaviors and even faith and religion so pumasok yung Spaniards and then nagtake over na naman yung Japanese di ba and then pagkatapos yung mga Amerikano na naman our nation was shaped by the controlling power of the past kaya apektado tayo ngayon ang ating gawi ang ating pananalita ang ating mga estilo lahat ito merong epekto sa controlling power of the past. Kaya takot ka, kaya alanganin ka, kaya ganyan ang ating pamumuhay, maybe something is controlling us. Um, merong itong barkong ito, I don't know kung ito pa rin ang pinakamalaking barko ngayon sa buong mundo. At uh, Probably yan yung sasakyan namin ni attorney pagka uh, nilibot na namin yung buong kandaba. Kasi bumabaha na sa kandaba, mukhang hindi na humuhupa pa eh. Ano? So, ang ganda ng barko na yan, at yung barko na yan ay katumbas ng limang Titanic. Now, Ganun pa man siya kalaki, ganun man siya kagara, ganun man kadami yung mga tao dyan sa loob. Pero alam nyo ba na ang barkong yan ay kontrolado lang sa isang napakaliit na kung tawagin ay rudder or kaya propeller. Andyan ba kayo? Now, pag tinignan mo yan, hindi mo makikita yung propeller. Kasi nasa ilalong po yan. Amen ba mga kapatid? So, what controls you also drives you. And what drives you dictates the trajectory of your life. Ano ang nag-control sa buhay mo? Kasi ang laki-laki ng barko pero kayang diktahan ng maliit na rudder. At ito ang issue sa radar, mga kapatid. Yung controlling force, ha? they are not visible with our bare eyes. So napapatanong ka, ang tagal ko ng krisyano, bakit ganito ang buhay ko? Bakit ganito yung finances ko? Bakit ganito yung pamilya ko? Bakit ganito yung, yung, yung pamumuhay namin? Bakit ganito? Bakit mag, ba, lumaki kang krisyano? Wala po yan sa tinagal mo sa Panginoon. Alam niyo ang, ang issue dito? Ha? Ano bagay na hindi mo isinuko sa Diyos, anumang bagay na hindi mo pinapaayos sa Diyos, hindi maaayos. Amen ba? Hanggat merong controlling force dyan, at ito nga pinaka-issue, hindi nakikita. And sometimes, we call it strongholds. There are strongholds that are controlling us. And they are beneath the surface. Wow. So what controls you also drives you. And what drives you dictates the trajectory of your life. Gusto mo dito papunta, dito ang direction. Bakit may kumokontrol? Wow. Now, ito pong nakakalungkot. Paki next slide na lang. Some are controlled by this. Maliit lang yan. Singliit lang yan ng rudder. Napakaliit lang ng propeller na yan, pero nagtaka ka, bakit iba ang direksyon ng buhay mo? Bakit iba ang direksyon ng buhay ko? Maliit lang yan. May mga kabataan, ha, kontrolado sa cellphone. Kontrolado sa social media. Lives are being abused and controlled by these things. Maliit lang yan. Pero napapaikot yung buhay natin dyan. Alam niyo ang pinakamasaklap dito? Bakit hindi napalaya dyan yung tao? Ha? Maliit lang naman talaga eh. Pero alam niyo kung bakit yung tao hindi lumalaya dyan? Because they loved it. they enjoy doing it. Alam nyo, you cannot change what you don't hate. You cannot change what you don't hate. Hanggat mahal mo yung isang bagay, kahit nagbibigay pa yan ng kapahamakan sa'yo, as long as you like it. As long as it is pleasurable to you, you cannot change what you don't hate. Kaya yung sitwasyon na nangyayari sa buhay natin, ha? sabi nga ni Bishop Uriel, lahat ng nangyayari sa atin ngayon, produkto yan sa choices mo kahapon. You like it. Minsan yung prayer ko, Lord, bigyan mo nga ako ng wisdom nagpapapray yung isang kristyano, pastor, pag pray mo nga akong ganitong ganyan, pinagaling naman ni Lord eh. Sunod, nagpapapray na naman, nagpapapray na na, pareho lang yung pinagpipray, sakit. Sabi ko, Lord, ba't hindi gumagaling? Gumagaling naman talaga eh. Nga lang, kinain pa rin yung bawal. Because you like it. Kapatid, sabi mo sa katabi, you cannot change what you don't hate. Hallelujah. Now here's the second point. Things that cause fear. Number one, control. Number two is cruelty. Look at verse 2. And the Midianites were so cruel that many Israelites ran to the mountains and hide in caves. Grabe yung cruelty nila. Gaya na binasa natin kanina, dadaan yung kanilang mga hayop, lahat ng kanilang pananhim kakainin, sisirain. Pag may meron silang naabutan na ani, no, kukuhanin lahat nila yan, i-confiscate nila, mamamatay na lang sila sa gutom cruelty yan po ang pangalawang source or cause ng takot pangatlo is crisis look at verse 4 they rode in on their camels set up their tents and then let their livestock eat the crops as far as the town of gaza and then the midianites stole food ninanakawan sila kaya mayroong crisis what else and they ruined the land wherever they went Four years ago, when the COVID strikes, lahat tayo nagtatago. Crisis makes us high. Amen? Control, cruelty, and crisis. Now, bakit natin pinag-uusapan itong mga issue sa mga kinakatakutan natin? Yung mga kumukontrol sa atin, yung cruelty, and itong crisis. Because fear affects us. The question is, how fear affects us? Okay, number one, if you are fearful, take note of this, you cannot think properly. Amen. Takot kang mawalan, takot kang maubusan, takot ka, lagi kang takot. If you are afraid, you cannot think properly. You cannot move properly. You cannot win the fight. Why? Because fear paralyzes us. Iyon makagalaw. What else? You cannot live in peace. Amen? Ito ba pang lima? You cannot become the way God wants you to be. Pang-anim, you cannot believe in God. Fear stops us from believing God. And it also stops from believing our selves. So, the question is that, how Gideon overcome fear? Kasi maging si Gideon, mga kapatid, noho, nagtatago. But at the end of this story, si Gideon nabago. Naging pinulo, nagiging judge ng bayan ng Israel, siya yung nanguna, pinagtagumpay ng Diyos, na overcome yung takot. So ang tanong ngayon, paano na-overcome ni Gideon yung takot? Kasi si Gideon walang pinagkaiba sa atin, natakot din. Dumaan ng control, naranasan yung cruelty, naranasan din yung crisis, walang pinagkaiba sa dinanas natin ngayon. But, but, Gideon succeeded, nagtagumpay, na-overcome yung takot. Do you want to know how Gideon overcome fear? Gusto niyo bang malaman kung paano na overcome ni Gideon yung takot? Salamat sa tatlo. Gusto niyo bang malaman paano nagtagumpay si Gideon? Paano niya na, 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 natalo ang takot na kumukontrol sa kanilang buhay? Number one, the presence of God. Look at verse 2. And the Midianites were so cruel that many Israelites ran. Kasama si Gideon dito. They ran to the mountains and hide in caves. Kasama si Gideon dyan. Pero, pagpaling mo sa kabilang pahina ng aklat ng judges, mga kapatid, ang laki ng pinagbago ng buhay ni Gideon. Here's what happened. Gideon had a personal encounter with the Lord. And this changes everything. Alam niyo kapag nagkaroon ka ng personal encounter with God, yung totoo talaga ha, everything changes. Si Gideon matakutin din. Pero nung maikwentro niya ang presensya ng Panginoon, my friend, lahat nagbago. Yung duwag tumapang. Yung walang pangarap nangarap. Yung walang direksyon nagkaroon ng plano sa buhay. Hu! Yung presensya ng Diyos. Tingnan natin yung verse 12. Yahweh Angel. Dito binanggit pa yung angel. Pero pag binasa natin sa baba, si Yahweh talaga 'yan. Si God talaga 'yan in a form of an angel. Nasabi ng Bible, Yahweh angel suddenly appeared to Gideon and said, "Yahweh's presence goes with you, man of fearless courage." Wow. Why why the presence of God is very important to us. Alam niyo po mga kapatid, the only environment that can stabilize our life is the very presence of God. Amen? Amen! Ang tanging lugar, ang tanging environment na makakapag-normalize sa takbo ng ating mga buhay, walang iba kundi ang presensya ng Panginoon. Ang ganda ng buhay ni Adan at saka ni Eva. Alam mo yung sabi ng Bible, when God created man, Ha? Nilikha tayo ng Panginoon tapos nilagay tayo doon sa Garden of Eden. Nothing special about that garden. Alam mo kung bakit? Garden lang din yun katulad ng garden natin ngayon. Pero anong nagpapa-espesyal sa garden na yan? Nandun ang presensya ng Diyos. The presence of God makes the difference. Kapag ang buhay mo wala ng presensya ng Diyos, ang tuyo-tuyo. Puno ng takot, puno ng alindangan, wala kang katiyakan sa buhay. Pero kapag ang buhay mo dapuan muli sa presensya ng Panginoon, kapatid, magbabago ang lahat. Hallelujah! We need the presence of God! And if you want to overcome fear, you must go back to the presence of the Lord. Balikan natin yung Garden of Eden. Balikan natin yung ating devotion. Kaya nga namin kayo i-encourage lagi. Balikan nyo ang devotion, ang panalangin sa Panginoon because that's the only way to normalize our lives, to stabilize our lives. Amen? Diyan palang magiging normal ang buhay mo. It's easy to recognize kapag abnormal na ang buhay mo. Kapag puro iling ka na. Pag puro iling na, pag tabihin na lakad mo. Di na normal 'yan. Pag di ka na nakatulog, di na normal 'yan. Come on. Kapag pa utal-utal na ang life group mo, hindi na normal 'yan. Kapag pautal-utal na yung pag-church mo, hindi na normal yan. Kung dati on fire ka, ngayon no fire na, hindi na normal yan kapatid. Huwag kang magpanggap na okay ka kasi hindi ka okay. And what you need right now is the very presence of God. Hanggat hindi mo yakapin, hanggat hindi mo balikan ang presensya ng Panginoon, hindi magiging normal ang buhay mo. Kasi nung si Adan sa si Eva tumalikod sa Garden of Eden, tumalikod sa presensya ng Diyos, doon nagsimula ang naglukuloko ang buhay nila. You need the very presence of God. Number two, we need the perception of God. The right perception of God. Yung perspective ba? Look at verse 12. Yahweh's angel suddenly appeared to Gideon and said, Yahweh's presence goes with you. Man of fearless courage. Biruin mo, nagtatago yung tao, nanginginig yung laman kasi papunta na yung mga kalaban. Ang tingin niya sa sarili niya, ano? Mahina. Ano ang tingin niya sa sarili niya? Matakutin, mahina. Walang kwenta. Tingnan mo yung kasunod na verse. Sabi ni Gideon, But Lord, how could I? Yan yung mga statement na mga walang perspective. Mali ba yung pananaw sa sarili? Dinugtungan pa. My clan is the weakest. I am the least. Yung mga walang perspective, madaling ma-identify. I am the weakest. I am the poorest. I am the ugliest. I am not able. Alam niyo mga kapatid, ang dami nating I am. But once ma-enlighten ka, makita mo kung paano ka tinignan ng Panginoon, You will understand that God also has a lot of I am. I am your shepherd, I am your righteousness. Hallelujah, I am your protection. I am your, your shield. I am your reward. I am Jehovah Jireh. I am Jehovah Shama. Come on guys, give him the praise. He is your I am. We need the right perspective. Amen. We must learn to see ourselves the way God. seeing us. Amen? Perception. Perspective. Alam nyo, kapag mali na yung pananaw natin sa sarili, lahat ng bagay kahit madali, mahirap. Lahat ng posible, magiging imposible. But the day you encounter God again, at makitang muli kung gaano ka ka-valuable sa Panginoon, magbabago ang takbo ng buhay mo. It reminds me about the story of Thomas Edison. When he was, I think, grade 1 or grade 2, muwi siya sa bahay, may dadala siyang sulat. Sabi niya, Ma, may pinadalang sulat yung teacher ko. Sabi ng teacher ko, ikaw lang daw pwedeng bumasa sa sulat. So, binasa ng mama yung sulat, miyak yung kanyang mama. Niyakap ang kanyang anak. Yung maliit na Thomas Edison nagtanong, sabi niya, Nay, anong problema? Bakit ka umiyak? Sabi niya, anak, napaiyak ako kasi humanga ako sa'yo. Bakit, Nay? Sabi ng teacher mo sa sulat, ikaw daw ang pinakamatalino sa classroom. At yun daw, yun daw IQ mo hindi namin kayang i-handle. Kaya simula daw bukas, ako na lang daw magtuturo sa iyo. You are overqualified in your school. Pagkalipas ng maraming taon, itong Thomas Edison na ito, he became the genius of the century. And then, naka-invento siya ng ilaw kung saan nag enjoy tayo ngayon, naka tayo, siya ang naka-invento niyan. And according to the story, nag-fail daw siya ng 1,000 times tinanong siya ng isang media, sabi niya, Sir, anong pakiramdam na nag ka ng 1,000 times? Sabi niya, hindi failure yung 1,000 times. Steps para mabuo ko yan. Bakit ganun na lang kapositibo ang outlook ni Thomas Edison sa kanyang sarili? Namatay ang kanyang mama, umuwi siya sa kanilang bahay, inayos na yung mga bahay. Pagbukas niya sa isang cabinet, nakita niya yung sulat na inabot niya sa kanyang mama few, few years ago. Binuksan niya yung sulat, siya naman ang napaiyak ngayon. Alam niyo kung ano nakalagay sa sulat? Sabi ng sulat, Dear Mommy, yung anak mo, bobo. Sobrang baba ng IQ. Hirap kaming turuan siya dahil hirap siyang makaunawa. Kung maari lang, wag mo na siyang pag-aralin kasi wala siyang pag-asa. Teacher, umiyak siya. This time siya naman ang umiyak. Hindi dahil nasaktan siya, kundi na-appreciate niya na yung mama niya, binigyan siya ng positibong perspective. He was raised by a single mother, raised with the right perspective. You need to regain perspective the right perspective of yourself. Amen. Hallelujah. Let me remind you this morning that what God thinks about you is far more important than what other people thinks about you. Amen. I want to remind you this morning that you are more valuable than many sparrows. My friend Jesus left heaven to find you. He exchanged his crown for the ragged cross. Mga kapatid, you may think less of yourself because of your mistakes. But your value never change. Your value never change. Don't let anybody or your current situation to define you. No matter how difficult you are going through, you are not forgotten. You are not forgotten. You are not alone. And God said, my presence and my power will be with you. Only believe. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Hallelujah. Wow. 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 And here's the point number three. How to overcome fear. Presence, perception. Number three, promises of God. Balikan natin ang mga pangako ng Diyos. Anong sabi ng verse 12? And Yahweh appeared to Gideon and said, Yahweh's presence goes with you. Ilang presence meron dyan? Ilang presence? Halos bawat verse inulit-ulit ng Panginoon, my presence. My presence. My presence. That is the promise of God in your life. Amen. Amen. My presence. His presence is more important than all the things of this world. Mas mahalaga pa ang presensya ng Panginoon kaysa sa pera. De baling walang pera basta't may presensya sa Panginoon. Amen. De baling walang pera basta't may presence. Hallelujah. But believe me if you have the presence of God you have everything. Moses understood the power of God's presence. Kaya nung sabi ni Moses, Lord, if you will not go with us, we we will not leave this place. Hindi mo rin lang kami sasamahan Panginoon, hindi kami aalis sa lugar na ito. Hindi kami hahakbang. Hindi kami uuusad hindi kami gagalaw hanggat wala ang iyong presensya. Karamihan sa atin baliktad, galaw na walang presensya. We need God's presence. And I want you to write down these promises of the Lord. Number one, He promised for His presence. Number two, He promised for His power. Ang Pangatlo, He promised victory. Tignan mo yung verse 16. Yahweh replied my presence. That's the first promise. And here's the second promise, my power. Sabi ng Romans chapter 8 verse 28, who can stand against us, 'di ba? Ha? Huh? Wow. And then finally, anong sabi? Victory you will crush the enemy. Sabihin mo sa katabi mo, you will crush the enemy. You have His presence, you have His power, and you will crush the enemy. Those strongholds na nagkukontrol sa buhay natin, you will crush the enemy. Mga kapatid, hallelujah. Presence, power, and victory. Sinong gustong makawala sa stronghold? Sinong gustong makausad sa buhay? We need the presence of God. Amen? Amen? Hallelujah. How to find faith in this difficult time? Sino dito nahihirapan ka na? Ha? Sino dito nag struggle ka? Sino dito, but parang hindi tama yung direction ng buhay ko? There are forces that's controlling your life. and here's what you did this morning money is good but all that you need is the presence of god amen you need the presence of god we need to regain we need to recapture the right perspective of ourselves we are the child of the most high god amen minsan nakakapanghina dahil sa ating failure dahil sa ating mga mistakes dahil sa ating kapalpakan mga kapatid can i tell you something are you listening there's nothing you can do that can make god love you less there's nothing you can do that can make him love you less there's nothing you can do that can make him you love more. Your value never change. This morning, if you think you need the presence of the Lord, wag tayo magatubilit, Lapit tayo sa Panginoon. God is all that we need.